Samantala, Ilang Pangasinense pabor naman po sa pag-alis sa K-12 programa. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Isinusulong ngayon sa mataas na kapulungan ni Senator Jinggoy Estrada ang pagtatanggal ng senior high school sa kurikulum. Sa inihain nitong resolusyon, inilahad nito na sa loob ng 12 taon ay hindi umano nakamit ang mithiin ng programa. Congested umano ang kurikulum at naniniwala itong may mismatch. Dagdag pa ang pagiging overworked ng mga guro at estudyante, pati na rin ang low labor participation. Nagpahayag naman ang Ilang Pangasinense ng pagsang-ayon sa panukala. May nagsabi na maganda umano ito para mga high school graduate na hindi na kaya magpatuloy sa college ay makadiskarte na. May lang din nagpahayag na pahirap umano sa mahirap ang mga naturang programa. May nagsabi rin na kinaya naman umano nilang mapagtapos ang kanilang anak. Sa darating na pasukan, may lang namang pagbabago sa curriculum ng mga senior high students, partikular ng pagtatanggal ng mga strands kung saan magkakaroon ng pilot testing sa paparating na school year. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.